Sa tuwing may sakuna, bagyo, baha, lindol, madalas nating naririnig, matatag ang Pilipino. Kayang tumayo, kayang magtiis, kayang ngumiti kahit binaha na ang tahanan. Ngunit nitong mga nakarang linggo, naging usap-usapan, nag-trending sa social media ang panawagan ng ilan. Stop romanticizing resilience, demand accountability. Isang paalala ito na habang marapat lamang kilalanin ang tibay ng ating mga kababayan sa panahon ng disaster o sakuna, kailangan din nating tingnan kung sapat ba ang paghahanda, ang mga patakaran at ang mga sistema sa likod ng bawat sakuna. Magandang araw, ako si Sonia P. Soto at ito ang So to Speak, kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Ngayong araw, nais nating masusing pag-usapan. Sa tuwing sinasabi nating matatag ang Pilipino, tinatanggap na rin ba nating parte ng ating kultura ang paulit-ulit na pagtitiis at pagdurusa? Ang pagiging matatag ay hindi mali. Tama lang po ito at tama lang na purihin natin ang pagiging matatag o yung tinatawag na sa ibang mga salita, resilient daw ang Pilipino. Ngunit ang patuloy na pagdepende sa katatagan ng taong bayan sa halip na ayusin ang mga ugat ng problema, yan pong mahalagang pagnilayan natin. Bilang mamamayan, bilang leader, bilang komunidad, paano tayo maaring lumampas sa pagtitiis at kumilos tungo sa kahandaan, katarungan at pananagutan. Kaya ngayong hapon, sama-sama nating titimbangin saan nga ba tayo nagkukulang at paano tayo magkakatulong-tulong sa paghahanap ng mga solusyon. Hindi para magturuan, no pointing fingers. Hindi na po panahon kasi ng turuan ngayon o pasahan ng kung sinong may responsibilidad. So, today sa atin pong unang bahagi, makakausap po natin via Zoom ang Information Officer 2 ng Office of Civil Defense Region 3, si Ma'am Lizelle Kayanan. Good afternoon sa inyo, Ma'am Lizelle. Wala nang ibang bigis sa Pampanga River. Wala nang promarayat, pandapat, papalit, ganito sa mga ganun. Okay na. Hello po, good afternoon. Good afternoon, Ma'am Sonia. Good afternoon din po sa ating mga taga-Carignon na nanonood sa ating ngayon. Sandali lang po. Hindi ko po. Ma'am Lizelle, sorry po Sorry po, meron technical. Ayan. Naririnig na po ba, ma'am? Yeah, naririnig na kita. Kanina, Ayan, sige naririnig po. mo kanina, merong interference, ano? Merong mga pumapasok na. Sa inyo ba galing yon? Sa office? Okay. Sa iba pala, kay Paolo. Okay, sana patayin muna para hindi tayo naabala, no, Ma'am Lizelle? Okay, nangyayari yan, lalo na pag panahon ng disaster. Ma'am Lizelle, gusto muna kitang tanungin, ano ba ang talagang trabaho o mandato ng Office of Civil Defense pagdating ng disaster? Yes, thank you very much, ma'am, now for that question. Ang Office of Civil Defense po ay ang executive arm ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Pagdating po dito sa regional level, tayo yung secretariat ng ating Regional DRM Council at yung OCD Regional Director po natin, siya ang chairperson ng ating RDRMC. So ano ba ang trabaho? Saan ba pumapasok doon si OCD? Si OCD po ay yung tinatawag na executive arm or yung parang taga-kumpas. More on coordination ng mga steps, ng mga kahandaan, ng mga activities po na ginagawa po ng ating konseho. So yun po ang pinaka-trabaho po ni OCD. Okay. Pero may iba pang trabaho ang OCD before and after a calamity, tama po? Yes, ma'am. Lizelle? Yes. Ano po Yes, tama po particularly ang trabaho po ninyo before and after a calamity?
Yes po. So before, during, and after, no, pumapasok po si OCD. Kasi meron po tayong tinatawag na 4 thematic areas sa DRM. Nandyan po yung ating prevention, mitigation, preparedness, response, and yung ating rehabilitation and recovery. So before po, pag tayo ay peacetime, no, yung tinatawag nating naka-white alert tayo, continuous po yung ginagawa nating preparations. Kasama dyan yung ating pagkakapacitate, yung ating mga LGUs through the different trainings. Tapos nandyan din po yung pagpo-formulate, pagbabantay natin kung meron bang existing plans, yung ating mga LGUs, kasama po dyan yung ating mga contingency plans, local DRM plans, at madami pa pong plano to ensure na in case na may mangyaring or maapektuhan tayo ng isang hazard, ay prepared po yung ating LGU. So before pa po makaranas tayo ng hazard tulad po nitong pag-uulan ng bagyo, meron po tayong mga existing na plans, protocols na chine-check sa bawat LGU, sa ating mismong konseho kung meron po tayo para ma-ensure natin na in case meron pong dumating na isang emergency ay nakahanda po, hindi lang yung ating opisina kundi yung ating mga kagamitan, yung ating mga personnel, and also yung ating communities. So during naman po, nandyan na po yung pag-raise natin ng mga alert status, ibig sabihin mas maigting yung ginagawa nating monitoring or pagbabantay naman po sa ating rehiyon, particularly dun sa ating mga 7 provinces dito po sa Central Luzon. Naku, Ma'am Lizelle, napaka-komprehensibo pala ng inyong trabaho. At ang tingin ko, kung susumahin ko yung mga binanggit ninyo kanina, mayat maya nag-a-assess kayo, no? Yes, ma'am, tama po yun, no. Ang OCD po, ito ay 24/7 na office, no. So kahit wala po tayong bagyo na binabantayan, yung ating opisina ay 24/7 na nagbabantay po sa mga mass casualty incident. Nandyan po tayo nakabantay po na in case na kailanganin or maghingi ng augmentation support yung ating mga kasamahan or counterparts sa ating local level, ready po yung ating region na magbigay ng suporta. Ma'am Lizelle, kanina siguro na narinig mo yung aking intro, di ba? Yung nabanggit ko, yung medyo nagte-trending ngayon sa social media. Hindi ko alam kung na-encounter mo. Kasi ang alam ko, ang OCD, you also do social listening, no? You monitor social media platforms at ina-assess din ninyo ang sentimiento ng lahat ng sektor na gumagamit ng social media, whether ito ay individual, ordinary citizen, private sector, business sector, maski na yung mga kasama din ninyo sa pamahalaan. Kasama siguro yon sa inyong pinapakiramdaman at ina-assess, ano, Ma'am Lizelle? Yes. Yes, ma'am. No, kanina nga po narinig ko yung intro, no, ang sabi niyo parang lagi nating kino-glorify na ang mga Pilipino ay very resilient or matatag. Pero sa kabila po ng pagiging resilient ng Filipinos, dapat din natin tandaan na sa pagiging resilient, nandun lagi yung kahandaan. Dapat handa tayo para maging isang resilient ang isang Pilipino or ang isang mamamayan po dito sa ating rehiyon, no? Dapat nandun yung kahandaan. Ibig sabihin, handa siya sa anong mga pwedeng mangyari. Kung wari po, very example po natin, no, sa isang kabahayan. Paano maging resilient ang isang kabahayan or ang isang community? Sa kanilang bahay, meron silang tinatawag na go bags. Yung ating mga membro ng ating pamilya, alam nila yung ating mga evacuation routes. In case na may mangyari, saan ba sila lilikas, saan sila pupunta, sino ang pwede nilang makontak. So yun po yung mga basic na pwede nating mapaghandaan, no, sa isang pamilya para ma-ensure natin na resilient or handa po yung ating mga kababayan dito sa Central Luzon. Parang iba't iba ang nagiging interpretasyon ng mga mamamayan o ng mga institusyon dito sa terminong resilience, ano? Kasi sa isang banda, ang sinasabi, resilient ang Pilipino kasi matatag, matiisin. Kaya niyan tumindig kahit na ano pang hirap ang pagdaanan, kahit na paulit-ulit. Kanya nga sabi, nasa kultura daw naman natin ang matiisin. Kahit na paulit-ulit na nangyayari, ngumingiti pa rin ang Pilipino na pagtitiisan niya yung pagdurusang pinagdadaanan niya. Pero lately, dahil sa dinami-dami ng mga listahan ng mga flood control projects at bilyon-bilyon o trilyon nga ang ginastos sa flood control projects, hindi na rin maiwasan ng marami sa ating kababayan na magpahayag ng sentimiento sa kanilang social media at sinasabi nilang,
teka muna, tigilan nyo nga kami. Huwag nyo nang purihin ang pagiging matatag, matiisin ng Pilipino. Dapat naman siguro, gobyerno, mag-account naman kayo. Panahon na para ipakita ninyo inyong accountability. Sabihin ninyo sa amin, saan nyo dinala ang trilyon-trilyon na halaga ng pondo na galing sa buwis ng taong bayan dito sa mga sinasabi nyong proyekto para sa kanila, lalo na sa flood control. So siguro, Ma'am Lizelle, sa pagkakataong ito, nais ko kayong tanungin dahil nabanggit ninyo na kasama yung paghahanda eh. At bilang paghahanda, siyempre, maraming aspeto ang paghahanda. Nandiyan ang paghahanda na may kinalaman sa engineering intervention. Ano? At parang dun sa flood control na sinasabi, yung mga pocketed resources that should have gone to flood control projects, parang nandun yung paghahanda na tinatanong ng marami sa ating mga kababayan. Sa inyong assessment, kung Central Luzon ang pag-uusapan because kayo yung secretariat for the region, no? Ano ang kalagayan ng mga infrastruktura na may kinalaman sa flood control? Yes, ma'am, no. Yung nabanggit niyo po kanina, yung sinabi niyo na paulit-ulit na nakaka-experience, nakakalungkot po na ganun yung nararanasan ng iba nating kababayan. So sa DRRM po, meron tinatawag tayo yung rehab and recovery. Yun yung after ng response natin. So dun sa principle po na sinusundan natin dun ay dapat yung ating build back better principle. Ibig sabihin, dapat ideally, no, dapat yung mga dating na experience nila, yung mga binaha dati, yung mga nasira, yung mga kabahayan dati, dapat kung tayo ay mag-rehabilitate na, dapat ma-ensure natin na yung mga bahay na yun ay hindi na masira ulit. Yung mga infrastructure projects na yun hindi na masira, dapat mas maging matibay sila para ma-ensure na yung in case or kuwari yung sa ating mga ilog, parang hindi na masira yung ating mga dikes or anuman po doon. So yun po, no, sa atin po, sa mga, ito po example lang no, ng mga ginagawa natin on the part of OCD. Sa atin po, sa mga projects po na pinopondohan through our National DRM Fund, ang ginagawa po natin doon, pag meron po tayong project na pinondohan doon, ang ginagawa natin sa every time po no, na ongoing yung project, nandun yung tinatawag nating monitoring dun sa projects natin. Matibay ba yung pagkakagawa? Tama ba? Nakasunod ba dun sa programa yung ating pong pagkakagawa? So again, yung ating pong preparedness, especially dun sa structural part no, or engineering na part, ito po ay hindi lang si OCD ang nagmamando or nagmo-monitor nito. It's a whole of nation, whole of society approach. Nandyan po yung kapartner natin from the different agencies like MGB, like especially DPWH, Yes. and our other partners po sa RDRMC para ma-ensure no yung ating mga, especially yung ating mga infrastructure projects, kasi yun nga po nakakalungkot na mayroong ibang mga structures na Naputol. Nawala yata sa ere si Ma'am Lizelle. Nawala sa ere si Ma'am Lizelle. So habang hinihintay natin si Ma'am Lizelle, ang pinag-uusapan po natin ngayon ay itong mga paghahanda. So nagpapaliwanag kanina si Ma'am Lizelle before siya naputol na minomonitor ng kanilang tanggapan ng OCD yung mga kakulangan doon sa mga structures. Ano. So, teka muna. Medyo tingnan natin kung paano natin maibabalik si Ma'am Lizelle Cayanan sa ere. Samantala, mag-break muna tayo habang inaayos natin. Huwag po kayong aalis. Babalikan, so to speak. Sound check 1, 2, 3. Testing.
Nagbabalik po, so to speak, at kasama pa rin natin si Ma'am Lizelle Cayanan ng Office of Civil Defense dito po sa Region 3.
Ma'am Lizelle, o kumusta? Nawala tayo sa connection kanina yata, ano? Ma'am Lizelle, Yes, naririnig ma'am. niyo? So itutuloy na po natin. Oo, ituloy natin kasi ang ganda nga ng takbo ng ating pag-uusap. Ang itatanong ko sa inyo, yung kaugnay nung sinasabi ninyong monitoring, assessment ng mga infrastructure o yung mga istruktura na may kinalaman sa pag-mitigate ng disaster, halimbawa flood control, gano'n. Batay sa inyong assessment dito sa Region 3, ano-ano sa mga flood control infrastructure ang hindi nag-work o may problema na kailangan ayusin? Na did not work as expected? Oo. Siguro po, no, huwag din nating tanggalin or isama din natin sa picture na ang Central Luzon talaga ay parang catch basin siya. Oh, yes, So of yun pa lang course. sa factor pa lang na yun, yung mga tubig po from upstream, no, bumababa siya hanggang Bulgacan yan, hanggang makalabas Yeah, ng okay. ating Manila Bay. Pero yun nga po, malaki ang role ng mga flood control or infrastructure projects natin dito. And in case na masira po yun, affected talaga yung ating mga kababayan dito sa Central Luzon. Kaya po ganun pa rin, no, yung ginagawa nating pag-monitor. Example po, no, especially during this time, dun sa mga pagpupulong po na ginagawa ng ating council members, na pag-uusapan yan, bakit nasira, anong nangyari, bakit nasira siya, saan ba nagkaroon ng pagkukulang. And yun po, yun yung ginagawa natin ng paraan or yung ginagawa nating effort sa mga susunod para ma-ensure natin na hindi na po maulit yung mga ganung pangyayari. Yeah. Ma'am Lizelle, palagay ko naman, nagkakaintindihan naman tayo at ang ating mga kababayan na kasama natin dito sa talakayan na ito, na may mga natural endowment yung ating region na talagang hindi naman natin sinasabing kaya natin lahat na sawatain o pakitunguhan, ganyan. Pero alam din naman natin, maraming man-made na kadahilanan kung bakit ang isang bagay ay nagiging disaster. Kasi hindi naman lahat ng tag-ulan o habagat ay dapat mag-lead to a disaster, di ba? Ang disaster naman ay may mga natural causes, pero marami din dyan ay dulot din ng kapabayaan o pagkukulang ng mismong mga tao. Pag sinabi natin tao, kasama ang mga institusyon, kasama dyan ang gobyerno, kasama ang mga mamamayan, kahit na ordinaryong mamamayan kasi may kinalaman dyan hindi ba? Meron silang responsibility. Sa inyong assessment, Ma'am Lizelle, dito ba sa nangyaring habagat na ito na tuloy-tuloy na nanalasa, alam natin may 2 bagyong pumasok na naman, meron bang mga hindi nag-work doon sa mga flood mitigation projects na inyong minomonitor? Dun sa mga flood mitigation projects na minomonitor, I think hindi ko po siya masasagot now dahil wala po yung data sa akin. Pero yun po, no, totoo po yung sinasabi nyo na lahat yun kasama, pati po yung ating mga government agencies, CSOs, mga individuals po natin. And siguro isang part din po yun dahil tuloy-tuloy yung nararanasan nating ulan. So yung ating lupa ay saturated na. So naging kasama po yun dun sa mga reasons kaya meron ilan sa ating mga infrastructure projects ay naapektuhan po nitong habagat and ng karing po. So, Ma'am Lizelle, doon sa inyong, siyempre, tumakbo na rin naman ang panahon. Meron ng mahigit 1 linggo, no, na tuloy-tuloy na umuulan. Alam naman natin ang dahilan. Palagay ko, ang mga tao naman, hindi naman naninisi doon sa ulan. In fact, nakikita ko, madasali ng mga tao. Nagpo-post nga sila sa social media ng mga dasal nila yung mga dasal para makaligtas tayo sa sakuna, mga ganyan. Yung iba, pinagpapasa Diyos na lang ang mga nangyayari sa kanila. And yet, meron din talagang sentiment. Meron din sentiment na parang ang general feeling nung iba, parang kulang ng paghahanda. Pwede ba natin sabihin na may kakulangan sa paghahanda dito sa habagat na
lalong lumala ng dahil sa kasi lumalala daw ang habagat kapag pumapasok ang bagyo o low pressure area for that matter, Ma'am Lizelle? Ma'am, sorry, nag-ano lang po, paulit na lang yung question mo. Ma'am Lizelle, Ayun. babalikan ko yung, paano ba? Yung tinatanong ko, doon sa inyong assessment dito sa mga nakarang araw, kasi hindi ba sabi nga may pangapaliwanag ang Pag-asa na lalong tumitindi yung habagat kapag may low pressure area, may bagyo. O edi pag may bagyo, parang lalo niyang hinihigop yung lalong nagkakaroon ng pagbaha, ganyan. Walang tigil na pag-ulan. Minsan, akala natin tumigil na pero nandyan na naman, babalik na naman. Pero meron ba kayong, sa assessment ninyo, kasi kayo nakikita niyo yung kabuuan yung community, yung level ng barangay, level ng LGU, level ng mga regional government agencies, national government, iba't ibang sektor, nakikita niyo yan. Kasi kayo nga yung secretariat, di ba, ng NDERRMC sa level na ito, ng region. Meron ba kayong nakita na kakulangan sa paghahanda dito sa klase ng Actually, habagat ma'am, na meron na dumating sa atin? Dito po tayo po, before pa dumating ang krising, pagsabi pa lang po ng Pag-asa na meron tayong binabantayan na papasok na isang weather disturbance, nagkakaroon na po tayo ng pre-disaster risk assessment na tinatawag natin or yung PIDRA. Doon po sa PIDRA na yun, mini-meeting po natin lahat ng ating provincial DRM councils na doon na pag-uusapan ano ba yung tatama, ano ba yung likely scenario na pwede nating ma-experience dito sa Central Luzon, and ano yung mga preparedness measures na ginagawa po natin. So doon pa lang inaalam na natin, ready ba ang ating LGU, naka-preposition na ba yung ating food and non-food items in case na kailangan nating mag-augment or magbigay sa ating mga kababayan, preposition na ba yung ating mga responders or rescuers. So doon sa PIDRA po na yun, pinag-uusapan na po natin yung mga kahandaan na pwedeng gawin po ng ating mga LGUs from the local hanggang regional level in case po dun sa effects na maaaring dalhin po ng ating weather disturbance. Maraming salamat, Ma'am Lizelle, doon sa inyong paliwanag. Siguro sa mga darating na araw, babalikan namin kayo para mapag-usapan pa natin yung kabuang trabaho ng OCD para nang sa ganun makatulong naman ang ating programa doon sa pagpapaliwanag. Kasi ako, personally, ang tingin ko, parang meron kayong hanapin na weak link doon sa buong chain. Kasi parang may kakulangan din sa komunikasyon kung paano ito dumarating o na-appreciate noong beneficiary dapat nung information na yon. Pero it's not my role to make that assessment. It is the role of NDRRMC and of course OCD. But we'd like also to somehow parang inform you at this point in time, parang generally kami sa media, when we go out there, parang may nakukuha kaming ganong sense. And when you go to social media, parang may problema ba sa komunikasyon? Dati nga wala nga tayong Facebook di ba? Walang social media. Ngayon nga meron na. Baka talagang maraming fake news din, Ma'am Lizelle? Siguro at this point, oo. Thank you very much, Ma'am Lizelle. We'll go back to you kapag hindi kayo masyadong busy. Thank you. Yes, ma'am. And yes, ma'am, we just want to also extend our gratitude po sa CLTV for always being our partner dun sa pag-disseminate po natin ng information when it comes to our weather disturbances, when it comes to our preparations and our response. Thank you very much po. Thank you very much, Ma'am Lizelle. Thank you. Manatili po kayo nakatutok at ngayong sa puntong ito, makakausap naman natin ang ating kasamang si Paulo G. Santos. Okay? Wala pa po yata sa ere si Paulo, manatiling nakatutok at magbabalik ang so to speak matapos ang isang paalala.
Nagbabalik po so to speak at sa puntong ito atin naman makakausap ang officer in charge ng Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center na si Ginoong Nestor Nimes. Good afternoon, Sir Nestor. Magandang hapon po naman at sa mga nakikinig. Ay sir, maraming salamat. Kanina pinanood ko kayo ni Jody Mercado at narinig ko yung mga paliwanag ninyo kaugnay dun sa alarm, alert at saka yung critical pagdating sa monitoring ng kalagayan ng Pampanga River Basin. Sir, kumusta na po ngayon? Simula po kanina parang may tumakbo ng 3 to 4 hours magmula nung nakapanayan po ninyo si Jody Mercado, sir. Opo ma'am, ay sa masaklap na pangyayari, nag-down yung aming system. Oh! So since 7 o'clock hanggang ngayon ay wala kaming downstream information. Kaya wala kaming data. Ano pong ibig sabihin pag wala po kayong downstream information? Ano po yung nasira, sir? Ano po yung system na nasira? Yung maring hindi namin matukoy kung sa repeater po namin doon sa San Rafael or usually ganun po yung nangyayari. Kaya sa ngayon, wala tayong information na makakalap sa mga estasyon ng San Isidro, Arayat, Candaba, Mexico, Sasmuan, at Sulipan. No, so, ano po ang Opo. Wala tayong datos, no? So wala po kayong datos. Meron po ba kayong alternatibong paraan ng pagkalap po ng datos? Halimbawa po sa pamamagitan ng mga makalumang pamamaraan, halimbawa komunikasyon sa pamamagitan ng messenger, ng telegram, ng telepono o kung ano man po, sir. Wala po ma'am, kundi pupuntahan yung istasyon. Okay. Bakit po ganun, sir? Mayroong stop gauge doon sa ilalim ng tulay. Oh. Doon sana ay kukunan ng picture. Nga lang wala kaming capability sa ngayon para pumunta doon sa mga istasyon at malalayo din. No? So from here, from Government Center, ay kung pupuntahan mo yung Candaba, Arayat, napakalayo. Opo. So maaaring baha din sa along the way. So may stranded lang kapag halimbawa tumuloy doon at hindi ka rin makarating. Pero sir, wala po ba kayong ugnayan, for example, sa local government unit? At wala po ba silang kakayahan o kaalaman na ibigay po sa inyo yung ulat na kinakailangan po ninyo at any given time kapag nag-down po ang inyong system, sir? Sir Nestor? Pwede po makiusap pero not all the time na makuha mo yung kanilang panahon para lang sa ganong pangailangan dahil busy rin sila lalong-lalo na may panahon. Sir Nestor, ito pong ganitong pagkaka-down po ng system, ito po ba ay madalas nangyayari? Ano po kaya ang mga posibleng mga dahilan nito? Luma po ba yung gamit? Ano po kaya? Yung mga gamit po natin sa system natin ay mga matatanda na, no? Since 2009 pa ito. Oh! So, bigla na lang, may mga lalabas na lang na mga trouble na unpredictable. Ano po. Nung nakaraan lang, ang upstream naman nawala, na-repair na yung upstream. Eh, kung kailan, nung kahapon lang nabuhay yung upstream. Tapos ito naman, sumunod naman downstream. Ano po ang implikasyon kapag ganyan po, na kayo mismo ay nawalan ng information doon po sa mga minomonitor po niyong mga lugar? Hindi po ba delikado po iyon? Ang mangyayari lang ay wala tayong data. Kaya hindi tayo makagawa ng yung pinapadala namin sa lahat ng mga LGUs sa OCD ng flood bulletin. Kasi dito po natin binabatay
ang issuance ng flood bulletin sa Mm-mm. mga datos na nakukuha natin sa mga istasyon natin along Pampanga River from Sapangbuo doon sa Nueva Ecija down here to Sulipan sa dito sa May Mm-mm. Apalit. Mm-mm. At ito pong Opo. mga areas po na ito, meron po bang ibang paraan? Yun pong mga tagaron, halimbawa, yung local government unit, kung halimbawa, hindi po nila makuha yung information na manggagaling po sa inyo. Wala tayong ibang paraan para makuha yung datos, kundi puntahan talaga yung istasyon at saka yun ay hindi rin kaagad-agad mabigyan ng ng solusyon dahil sa kakulangan din ng tao Mm-mm. na pupunta doon sa site. Mhm. So apektado So, po talaga pag ganito pong mga sitwasyon na merong problema sa technology, monitoring systems, pag po bumibigay, halimbawa nyo na, nagkakaroon po ng epekto yan dun sa pag-aabiso po, dun sa mga apektadong mga lugar para yes po po, sa ma'am. kanilang paghahanda, sir. Yes po, ma'am. Para sa paghahanda ang mga impormasyon na yan. So, Mhm. halimbawa sa Candaba, ay nakiusap tayo doon sa kanila kung mayroong available na tao din sila kung nasilip nila yung istasyon. Pero kung ah, masama din ang lagay ng daan, hindi rin sila makakarating. Dahil Ayun. lalo ngayon, for example, ang level ng tubig sa Candaba ay 5.67 kaninang Mhm. 6 o'clock. Critical po yun. So, po, Nasa critical po yun? nasa above critical po. Above critical, okay. So, maaaring ang kalsada na papuntang San Miguel dyan ay maaaring submerged na po sa tubig. Kaya Mhm. hindi na sapasabol. Mhm. At yun yung at ang epekto niyan ay siyempre sa mga manlalakbay at yung mga taong naninirahan po sa lugar na yan. Opo. Ah, Kasi mataas ang mm. tubig po. Sir, nabanggit niyo po kanina yung nung nakaraan, yung upstream naman ng apektado, ngayon yung downstream, dahil dito sa mga ginagamit po ninyong sistema na sobrang luma na, 2009 pa, at meron pong shelf life po yan, hindi po ba? Na siyempre pag parang sasakyan din po yan sa sobrang kalumaan, hindi po natin alam kahit na minimaintain na yan, kung hanggang kailan po yan, kailan bibigay, ito po bumigay sa panahon na kailangan natin, Kung kailan may disaster, kailan merong problema, doon bumigay. Saan po ba, Opo. hindi po ba trilyon-trilyon na yung perang nagastos para po sa mga flood mitigation project? Hindi po ba kayo beneficiary po ng trilyon na salaping iyon na galing po sa pondo ng bayan, sir? Ito amin, national government kami, at sorry, itong project na ito ay granting aid from JICA. Mhm. Opo, and when din ang galing sa national government. I don't know, I think may some contribution, no? May partnership. So grant po yan from the Japanese International Cooperation Agency. So Yes po. are you saying, Sir Nestor, na you're highly dependent on grant lang at wala kayong masyadong tinatanggap na suporta o budget para po sa upgrading ng inyong mga system or equipment o kung ano man po yung ginagamit ninyo in order to keep up with the demands po ng trabaho po ninyo? Yan nga mo ang problema kasi sa national government kami, nagde-depend kami sa national budget. Mhm. So halimbawa po sa upgrading po ng inyo pong sinasabing system, mga ilan pong milyon ang kailangan po ninyo? Baka naman po kaya ko pong abonohan. Sir Nestor. Daan milyon, ma'am. Daang milyon. As in, give us a rough estimate po, sir.
ng magkano po yan to be upgraded? Hindi ko po masabi kung magkano talaga eh. Mga several hundreds of millions, ano po? Opo. Opo, hindi po siya 1 million or 10 million, Kasi kundi more than ang 100 million at the opo. minimum, no? Kasi mahal po yung mga ganyan eh, no? Pero Oo, kung kasi 2009 pa yan at napaka-critical po at may karanasan na kayo na bumigay yung upstream at ngayon naman yung downstream, siguro po kailangan ang national government gawan po ng paraan yan, ano po? Kasi kasama po talaga yan doon sa sinasabi nating overall na pakikitungo po natin sa mga sakuna, ano po, Sir Nestor? opo. Actually, Sir Nestor, tamang-tama po, no? Kasi ang paksa po natin ngayong araw, dito po sa So to Speak, ay yun pong pagsusuri doon sa mga lumalabas sa social media. Meron po kasi nag-trend, sir, sa social media na gusto ko pong tanungin kayo bago po natin tapusin itong atin pong talakayan. Meron po Opo. kasing nagte-trending sa social media ngayon na sinasabi na stop romanticizing resilience and start demanding accountability. So ito po nagte-trending na sa social media at marami po ang sumasang-ayon na parang masyadong pinupuri, pinagpupugayan ang pagtitiis daw o pagiging matiisin ng Pilipino. At ang panawagan ay accountability, mag-account. Kasi saan pumupunta ang trilyong piso, hindi bilyon na nga, na dinadala po sa paghahanda para po sa mga sakunang katulad nito. Kayo po sa inyo pong institusyon, sir, siguro po nalampasan na po sa tinagal-tagal nyo na rin po sa klase ng trabaho na meron kayo na nalampasan nyo na rin po siguro yung tinatawag na papuri sa resilience at pagiging matiisin ng Pilipino, no? At ngayon, ang inyo pong panawagan ay pakitunguhan na itong modernization po siguro ng inyong mga kagamitan. Ano po, sir? Please let us know. Ano po yung pagtingin po ninyo dito? When we speak about resilience, yun po ay may kaakibat din ng capacity. Hindi ka naman magiging resilience kung wala kang capability. Exactly. So, capability is need something finances. Exactly. Yeah. So kahit po So, kayo, romancing on resilience is not wrong, but it is kung sabi kanina ni Ma'am Lizelle sa OCD, kasi sila ayun talaga ang kanilang mandate, ang resiliency, no? Kaya RDRRMC or NDRRMC. So yun yung risk reduction and management. So how can you have that risk reduction and management kung wala kang capability to mitigate or have prevention and have preparedness? Kaya na mayroon silang 4 thematic no? So yung 4 thematic na yon ay may kanya-kanyang ahensya na responsible. opo, At yan ay pinupunduhan ko yan. yes. So, So, as a result, yun ang tinatawag natin na part of resiliency. So, Sir Nestor, the way you explain it, parang yung inyong sariling institusyon, sa nakikita ko, please correct me if I'm wrong, I think the national government should step in because your own resiliency as an institution is at stake because it seems to me that there is a need for you for your institution to upgrade its capability, its capacity to address kung ano man po yung kanyang mandato. Tama po ba, sir? Tama po. Kaya nga na ang OCD, hindi RRMC, ay may programa sila na parang isang challenge
yung kalasag na kung Mhm. saan ay kinakapacitate ng bawat LGU ang kanilang sarili. So kung sa Yes. provincial level ba or sa municipal level. Mhm. So to uh, uh, give a compensation or a reward, kaya Mhm. mayroong awarding ang makaka-comply sa requirements ng kalasag program. Yes. So, nandoon pumapasok ang capacity, no, sa initiative ng mga LGUs. Yes, sir. Sir, at this point siguro as my last question po sa inyo, no, kung meron po kayong specific na panawagan, I don't know kung kanino nyo gustong i-address ang inyong panawagan, pwedeng sa gobyerno, pwedeng sa mga mamamayan, with what happened to you today na hindi nyo makuha yung datos, ano po yung general message na gusto nyong ipaabot sa taong bayan, sa mga affected communities at this point in time po? Now that you do not have that capacity to gather the data for you to come up with a timely warning or a timely information para po sa kanilang kabatiran, Sir Nestor. Ito nanawagan ako sa kasama natin sa council, lalong-lalo na sa mga municipal, sa LGU, sa mga MDRRMO, na bahagi ng PDRRMC at saka RDRRMC, na sana patuloy kami magtulungan. Kung kami ay nawala ng datos at sila ay nasa area, sana ay pagka kami rin ay humingi, Mhm. ay bigyan din nila kami, no? Kasi sila sa nasa on-site sila eh. So kung hindi kami kapabol na Yes. pumunta. Mhm. I do understand na napakaliit lamang po ng bilang ninyo, no? At may kakulangan po sa monitoring system at this point in time. Maraming salamat po sa inyo, Sir Nestor Nieves. I really empathize with you, sir. Thank you very much for granting this interview with us dito po sa CLTV 36. Thank you Pasensya very na po much. at pasensya na po at natapat po tayo sa ganitong sitwasyon na naway maganda sana ang ating talakayan kung kompleto po tayo sa datos at pag-usapan natin ng maayos. Siguro in some other time. At maraming salamat sa inyo at sa CLTV 36 at saka sa mga nakikinig sa talakayan na ito. Thank you Pasensya na po at ganito ang ating sitwasyon sa ngayon. Thank you very much, sir. Thank you. Mag-iingat po kayo. So at this point in time, tumungo naman tayo sa iba nating mga reporters. I understand Ashley Punsalan ay nasa labas, nagro-ronda upang alamin ang sitwasyon ng ating mga kabalen. Ashley, nandyan ka ba? Uy, Ashley, kumusta ka dyan? Hindi ko marinig si Ashley. Ashley, hindi kita marinig. Si Ashley po ay kasalukuyang nasa Santa Rita Dam Hello? sa Lubao. Okay. Hello? Yes, Hello? Ashley. Hello, kamusta po, Ching Sonia? Kasalukuyan po tayong nandito ngayon sa Santa Rita, Lubao, Pampanga para po tingnan ang sitwasyon ng Santa Rita Dam dito sa aking likuran. Kung makikita nyo din po at umuulan-ulan pa dito sa Barangay Santa Rita. Mm-mm. Anong oras ka pa pumunta dyan, Ashley? Kanina ka pa ba dyan? Kanina pa tayo nandito, Ching Sonia, mga alas 2 kanina at nakita pa nga natin nagtutulong-tulong ang mga tauhan ng DPWH at ang ilang mga residente dito, mga volunteers, para lagyan ng sandbagging yung area na nasira dito sa dam. At Ching Sonia. Okay, ano ba ang dam na yan, na nasira na yan? At anong epekto ng pagkakasira ng dam dyan sa Lubao? Lubao yan, ano? Lubao.
Santa Yes Rita, po, Tita Lubao. Sonia. Oo, sige. Yes, Tita Sonia. Dito sa Santa Rita, Lubao. Itong Santa Rita Dam kasi nakakonekta to sa may Gumain River papunta sa may Porac. At ang tubig na dumadaloy dito ay nagmumula pa sa taas, sa upstream. Kung makikita nyo, napakalakas ng currency. Itong nabigtas na dam ay yung sa banda sa side doon, meron ng slope protection. Pero itong nasirang dam, sa ngayon ay wala pang slope protection. Kaya ayon kay Engineer Ronnie Magtoto, ang DPWH Chief ng Maintenance Section ng District 2, dahil nga walang slope protection, itong dam ay nasira siya at nakain yung itong daan kung saan tayo nakatayo ngayon. Dito Oo sa nga, nakikita ko ang laki ng pagkaka-erode, di ba? Pero ano bang silbi ng mga parang wala naman na silbi yung mga sandbags na nilagay diyan. Meron daw bang magagawa yung mga sandbags na yan? Parang nahulog lang naman sila dun sa hukay o uka eh. Yes, Tito Sonia, itong mga sandbags na to, nilagay siya ng mga tauhan ng PWH District 2, pati ng mga residente at volunteers, kagaya ng sabi ko kanina, para mapigilan yung malakas na currency na humampas dito sa kung saan tayo nakatuntong ngayon. Kung makikita nyo, yung dun sa kabilang bahagi, meron na kasi siyang, kagaya na sinabi ko ulit kanina, meron na kasi siyang slope protection. Etong dito, wala siyang slope protection. At sabi nga ni Engineer Magtoto kanina, yung lakas ng tubig, hindi siya mas nahahampas doon. Pero yung tubig ay umiikot ka dito sa ating kinaktatayuan ngayon. Kaya mas malakas ang impact. Yung mga sandbags, nakakatulong siya para mabawasan yung flow o yung impact din sa mismong pader at mapigilan yung tuluyang pagkabigtas o pagkasira nitong dike. Okay. So meron namang naitutulong yung mga hinuhulog na sandbags diyan sa uka na yan. Yes, Pero Tita Sonia. bakit walang slope protection yan? Bakit yan walang slope protection? Yun yung tanong. Ayon sa DPWH din kanina, tinanong ko din yan, Tita Sonia. Sa ngayon kasi, yung dun sa kabilang bahagi pa lang ang ginagawa ng contractor. Etong dito sa side na to, hindi daw siya inabot nung nauna siyang gawin. Kaya parang hinihintay pa yung budget para dito sa kabilang side. Hinihintay pa yung budget. Oh, kanya pala sige. Kasi magkano ba yung budget na kailangan dyan? Baka naman kaya ko rin abunuhan. Alam mo, dinadaan ko na lang sa pagtawa, kasi nababasa ko yung mga comment ng mga mamamayan, ng mga netizen. Kaugnay nitong mga trilyon-trilyon na budget na dapat ay napunta sa mga flood mitigation, pero ang tanong ng taong bayan, saan napunta ang mga budget na yun? So, bakit daw walang budget yan? Yan ang inaalam pa natin sa DPWH. Tinusan niya, wala din silang sinabi kanina. Pero sa ngayon, ayon sa contract, ayon kay DPWH Engineer Magtoto, inuna muna yung kabilang bahagi at susundan sana itong munang kabilang bahagi. Sa ngayon, kahit na nasira na ito, ayon kay Engineer Magtoto ay nagpadala na sila o nagpasa na sila ng mga kaukulang papeles para mapondohan o yung quick release fund para agarang mapondohan yung pagpapa-repair dito sa dike. Anong sabi nila? Sabi mo kasi kanina, nakakatulong naman yung mga sandbags. Pero hanggang saan makakatulong ang sandbags na yan? Kung halimbawa, nagtuloy-tuloy na ganyan kabilis ang lakas o agos ng tubig, yung current ng tubig, may possibility talagang mabutas yan, hindi ba? Tita Sonia, tama ka dyan. May posibilidad na mabutas ito kung hindi tutuloy-tuloy o kung hindi agad mare-repair. Pero sa ngayon, ito muna yung ibibigay na temporary repair ng DPWH dito sa nasirang dike. Kaya buti na lang talaga nandito yung mga ibang residente para tumulong sa staff ng DPWH. Dahil nga kakaunti lang talag nila.
Kung makikita nyo po, meron na pong dumadaan o meron paparating na truck ngayon sa aking kinatatayuan. Ito yung ni-request pa nilang karagdagang mga gamit o material para sa sandbagging pa itong dike. Ito po. Ang ibig sabihin, nagsimula ang sandbagging, ngayong nagka-problema. Pero sa earlier, yung noong hindi natapos, wala pang sandbagging nang nangyari. Ngayon lang nangyayari yung sandbagging. Tama ba? Yes, Tito Sonia, kaninang umaga lang sila nagsimulang. Actually, kaninang umaga sila nagsimulang bumili ng mga materyales at kumalap ng mga materyales. Tapos kaninang nadatnan din natin, doon pa lang sila nagsisimula, nagtuloy-tuloy sa pagsasandbagging na. I see. Oo. Kung sakaling mabutas yan, ano mga communities o barangay ang maapektuhan? Particular po itong kinakatatayon ko. So, sa Santa Rita, Lubao po, tapos ang mga karatig na barangay, kabilang na rin ang San Miguel. Kanina nga po, natanong natin yung isang residente na nakikiusyoso dito, pumunta daw sila dito dahil gusto nilang alamin yung sitwasyon nitong dike dahil nangangamba nga sila na kung sakaling masira ito ay maaapektuhan din mismo yung kanilang barangay na napakalapit lang dito, which is yung barangay San Miguel nga. Ayon sa kanila, pinangangambahan nila yung mataas na pagbaha kung sakaling masira ng tuluyan itong dike. Oo. Ano, yung mga mamamayan na nandyan, yung mga na-interview mo na, ano yung common na sinasabi nila, na observation nila dyan sa project na yan na hindi natapos? Meron ba? Meron ba silang, sabihin na natin, komento o observation kaugnay niyan? Sa totoo lang, Tita Sonia, no, parang hindi naman sila din aware kung kailan siya ginagawa or bakit hindi siya ginagawa. Ang alam lang nila is nandito na yung dike. Ang alam nila ay gawa na. Hindi sila aware na yung kulang pa na slope protection ay hindi pa tapos or hindi pa siya nasama dun sa nauna nang gawin nung mga nakaraang taon pa. Pero ayon nga sa kanila, ang gusto nila sana agad mapondohan itong proyekto na to or itong agarang pag-repair dito sa dike dahil nga kagaya ng sinabi ko kanina, malaking epekto, malaking mataas na pagbaha ang maaaring maranasan ng mga barangay malapit dito sa Santa Rita. Maraming salamat sa iyo, Ashley, at mag-iingat kayo. Sino bang kasama mo dyan? Kuya Ompong ang cameraman. Si Ompong ang kasama mo. Mag-iingat kayo ni Ompong. Maraming salamat sa inyo, Ashley. Huwag po kayong alis, magbabalik po on So to Speak.
Jessie. Nagbabalik po ang So to Speak at sa puntong ito makakasama natin via Zoom si Ma'am Rochelle Fernando, ang Operations and Warning Divisions Chief ng City Disaster Risk Reduction Management Office ng Siyudad ng San Fernando, Pampanga. Good afternoon, Ma'am Rochelle. Good afternoon, ma'am. O kumusta kayo dyan, Ma'am Rochelle? Diyan na ba kayo natutulog sa Heroes Hall? Yes po. Actually, starting nung Saturday, hindi na po kami umuwi ngayon. Oo. Kasi nga, iba po kasi yung dating ng ulan. Kaya nakamonitor na po kami. Starting Saturday hanggang ngayon po. Mhm. Gaano ka kalala ito kumpara sa mga nakaraan? Let's say last year, ganyan. Siyempre, last year ba may habagat? Parang wala, no? O hindi po siya gaano Ay, hindi malakas. gaano. Pero ngayon, yung habagat talaga, pag may nagsabay ang habagat at ang Dalawang bagyo. low pressure area o bagyo, talagang grabe. Ngayon, dalawa na yung bagyong nasa Philippine Area of Responsibility. So, Yes. nasa state of calamity na ba ang siyudad ng San Fernando, Ma'am Rochelle? As of now po, wala pa po. Kinakaya pa po ng City of San Fernando para i-sustain po yung operation natin. Mhm. So, luckily po sa atin ngayon, meron lang tayong 7 families na na-evacuate pa lang. Pero marami na po tayong na-note na affected areas. So, pag sinabi po kasing affected areas, sila yung nagkaroon ng baha pero hindi nila kailangan mag-evacuate. Nasa bahay pa rin po sila. Mhm. So, kaya pa nilang manatili. Kumbaga, kung merong hindi na kaya, yung 7 pamilya lang sa Oo. kasalukuyan. Ayun po, Mhm. kasalukuyan nasa mga barangay hall po sila ng mga sa kanilang kanya-kanyang barangay tulad po ng sa San Agustin, San Pedro at saka San Juan. So, ang mga barangay po sila yung nagsusustain muna sa kanila. Actually, ngayon pa lang po sila nag-evacuate. Mhm. Ma'am Rochelle, kayo ay yung CDRRMO, kayo o LGU ng San Fernando, particular na ang inyong opisina, kayo ay parang ang intindi ko, kayo ang winner ng Kalasag Award? Tama ba? Opo, nakakuha po tayo ng Beyond Compliant last year para sa Gawad Kalasag po. Mhm. Anong ibig sabihin nito? Kapag ikaw ay beyond compliance at nakakuha nga ng Gawad Kalasag na siyang, kasi kanina nabanggit yan ni Sir Nestor Nimes ng Pampanga River Basin Monitoring Office. Ang sabi nga niya, yung resilience, kasi resilience yung pinag-uusapan, kung narinig mo, ang tema kasi ng ating talakayan ngayon nandun sa mga panawagan ngayon na nagte-trending sa social media na stop romanticizing resilience and start accountability. Dahil nga parang sinasabi na masyadong glorified ang pagiging matatag, matiisin sa pagdurusa ng mga Pilipino, and yet dapat ang tatanong na natin, saan pumupunta ang mga pondo para sa paghahanda sa sakuna or disaster o bago maging disaster ang isang bagay. So, kayo beyond compliance, what does this mean? Ibig sabihin, anong pinaghandaan ninyo at gaano kayo kahanda dito sa habagat? Yes po. Yung pong Beyond Compliance, tulad po ng nasabi ni Ma'am Lizelle kanina, yung 4 thematic areas. So, ang ginagawa po natin kino-comply po natin yung mga hinihingi ng OCD para maging, sabi nyo nga po, masyadong nagro-romanticize na po ang Pilipino regarding sa resiliency. Pero sa nakikita po natin, although malayo pa po ang
lalakbayin natin papunta sa resiliency. Pero malayo na po ang narating natin kasi kung napapansin niyo po, naliles yung mga casualty natin. Less yung mga casualty, less po yung mga nire-respondihan ng mga responder natin. Ibig sabihin po, nagiging proactive na po tayo regarding po sa mga preparedness natin. Actually, hindi lang po sa July or sa mga tag-ulan nagtatrabaho or pag may disaster nagtatrabaho yung mga opisina ng mga DreamO. Starting po ng July, andyan na, doon po kami gumagalaw para sa mga preparedness measure natin. Andyan na po yung sinabi nga ni Sir kanina, capability po. Capability ng LGU na mag-respond in any disaster po. Andyan din po yung information dissemination na ginagawa natin. Hindi lang po siya within the community. Bababa po tayo sa community, magte-training tayo sa kanila para paano sila maging handa. In case ng disaster, hindi lang po siya regarding sa bagyo, nandun na rin po yung earthquake, mga ibang disaster. Tulad ng San Fernando po, may top 2 hazard po tayong pinaghahandaan, ang flooding natin at saka earthquake po. And then, syempre, hindi lang po tayo magtatapos doon. Tulad nga nasabi ni Ma'am Lizelle, meron pa tayong pang-apat. Andyan po yung recovery natin. Syempre, hindi lang po natin sila pwedeng pabayaan. After po ng any disaster, syempre, tutulungan po natin makatayo ang ating komunidad para makabalik sila sa normal na pamumuhay nila. Ma'am Rochelle, kumusta naman ang ugnayan ninyo sa mga barangay? Kasi siyempre yung mga barangay, yan yung parang first line of defense. Tama ba yung ginamit kong salita? Ano? Tama po. Wala naman politics, no? Kasi tapos ng halalan. Yes, Maganda po. ba ang responde, ang ugnayan ninyo sa mga barangay para mapakitunguhan yung mga yung habagat? Yes po, actually magmula po nung nag-activate po yung emergency operation natin, starting July 1 po kasi nag-start na tayong mag-ulan-ulan. Continuous naman po yung pagre-reply nila sa atin. Actually yung information dissemination natin, nandyan na yung mga memorandum natin, and then gumawa rin po tayo ng GC, yung group chat po ng mga sa komunidad para mas mapadali sa kanila ang mag-report, and then mag-send din po sila ng picture. So, madali silang mag-comply, and tulad nga po ng sinasabi ko kanina, sila yung unang sila yung nag-i-in-house muna sa mga evacuees. Ibig sabihin po, talagang nagre-respondi muna sila bago nila ibibigay sa LGU po. At yun yung malaking pasasalamat namin sa mga komunidad natin. Hindi kami nahihirapan sa pagkikipag-coordinate sa kanila, and malaking tulong po sa kanila kasi sa kanila po mag-uumpisa yung resiliency na pinag-uusapan natin ngayon. Yes. Ma'am Rochelle, ang intindi ko, di ba, meron batas yung Dream C na tinatawag. 2010 pa yan nung di ba, alam ko, parang si GMA pa ang may akda niyan Dream C. Yes. Di ba may level yan, kunyari, yung bago pumasok yung City Hall, merong antas na dapat yun munang barangay. Kapag hindi na kaya ng barangay, at saka papasok yung LGU. Kung hindi na kaya ng LGU, at saka papapasok yung rehiyon o yung mga ahensya ng pambansang pamahalaan. Ipinatutupad nyo naman yan ng maayos, hindi ba, sa kasalukuyan? Yes po. Sabi ko nga kanina po, mga barangay ngayon, proactive na sila. Yung nga po nabanggit nyo kanina, sila muna yung magtatrabaho. Pag hindi po nila kinaya, halimbawa po, tulad ngayon po, nagbibigay na sila ng mga food packs kasi nga ang sabi kanina regarding po dun sa memorandum na yon, pag po 2 or more barangays na po ang affected, so doon na po kikilos yung LGU at tulad po ng ginagawa natin ngayon. So tulad po ng province din, more municipality and city na po yung affected, nag-i-start na rin po silang
nanghihingi ng coordination sa amin, nagkakaroon na kami ng coordination in case na kailangan na po ng tulong ng mga municipalities. Okay. Then, So, Ma'am Rochelle, sa kasalukuyan, sapat naman ang pondo at kakayahan ng local government unit ng San Fernando, lalo na ng inyong opisina, ang CDRRMO, para pakitunguhan itong inabot ng habagat dito sa siyudad ng San Fernando. sa ngayon po, masasabi natin okay pa siya. Kaso hindi natin po kasi masabi kung hanggang kailan po natin mararanasan yung panahon ng ngayon. Kasi yung ngayon po, minomonitor natin. May dalawa tayong bagyo na nasa loob. Tapos meron pa pong sa labas na low pressure area na nagdadala ng habagat ngayon sa Central Luzon. So, regarding po doon, sa ngayon, kaya pa. Pero sana po mag-stop na ang nararanasan natin Oo nga. pagbagyo at saka pag-ulan ngayon. Actually, mabilis naman po mag-subside kung magtitigil lang po yung ulan. At meron naman kayong mga mekanismo, di ba? Yung para maging mas accurate yung mga assessment ninyo. Ang CDRRMO, yung opisina nyo, kayo ba yung magre-recommenda kung sakaling kinakailangan na magdeklara ng state of calamity ang LGU ng San Fernando? Ngayon po kasi may posibilidad po ang ating local chief executive na magdeklara ng walang pasok, pero ngayon po may nilalabas kasi sila resolution or ordinance na regarding sa pagkakansela po ng klase. Pero yung office po kasi siya yung nagre-recommenda base po sa makukuha nating datos or data from the DOST Pag-asa for I see. forecast. Oo. Pero yung tinatanong ko, Ma'am Rochelle, yung ang pagdedeklara ng state of calamity, for example, may mga requisitos yan, di ba? May requirements para madeklara ang state of calamity. Kasi pag nadeklara ang nasa state of calamity ang isang munisipyo o local o syudad o lalawigan, mas magagamit niya yung mga pondo at iba pang mga pangangailangan para tugunan kung ano man yung antas na inabot ng disaster o ng sakuna. Ano ang requirement para magawa? Ano ang dapat inabot ng sitwasyon bago kayo makapag-rekomenda ng declaration of state of calamity? Para lamang sa information ng mga mamamayan at ng iba pang mga nakikinig sa atin. For declaration po ng state of calamity, medyo lang po yung pero ang 80% po na affected yung mga barangay po ng LGU, doon pa lang po magiging consideration para mag-declare po ng state of calamity. At kinakailangan ng authority ng sangguniang panlunsod para gawin yon. Yes. Tama ba? Yes po. Isa po sila sa mga approving body po na para makapag-declare tayo ng state of calamity. On that note, Ma'am Rochelle, ako'y nagpapasalamat for granting this interview with you, with your office. Maraming salamat at lagi kayong mag-iingat. Kumusta na lang sa lahat ng mga natutulog dyan sa Heroes Hall at nagbabantay 24/7. Thank you very much, Ma'am Rochelle. Thank you din po with the CLTV 36. Katulong po namin kayo na magbigay ng informasyon sa ating komunidad at saka malaking tulong po sa amin na continue yung support nyo po sa local disaster risk reduction management office po, kasama na ang city government ng San Fernando. Thank you very much din po. Thank you, Ma'am Rochelle. Kumusta na lang kay Engineer Raymond Del Rosario? Yes po, pasensya na po, na-miss na yung interview kasi ongoing po kasi yung council meeting din. Okay, So, no problem. Thank you very much. Ingat. Po. At tumungo naman po tayo ngayon sa isa nating makakausap, makakapanayam, si Ma'am Larry Hernandez, ang Chief ng Local Government and Monitoring Evaluation ng DILG Central Luzon. Ma'am, thank you ha. Nagtiyaga ka maghintay.
Magandang hapon po, Ma'am Sonia. Magandang hapon po sa lahat. Okay lang po para makapagbigay po ng tamang impormasyon Oo sa nga, ating ma'am. kababayan. Thank you, Ma'am Larry, kasi alam nyo ngayon, masyadong maraming misinformation, disinformation, yung madalas nating tawaging fake news. Yung Pag-asa nga, DOST, minomonitor ko sila. Minonitor ko sila mula umaga hanggang gabi, 11 o'clock. Tapos kanina na naman, ng umaga, tanghali. Ang madalas nilang panawagan, wag daw pong makinig sa fake news. Kasi ang fake news ay talagang naghahasik ng lagim sa ating komunidad. Ma'am, tatanungin ko po kayo tungkol sa papel ng DILG sa pagtitiyak na handa ang mga local government units sa panahon po ng sakuna o bago pa man dumating ang sakuna. Ma'am Larry. Okay po, Ma'am. Para po sa kalaman ng lahat, ang role ng DILG, kami po ang lead agency pagdating sa disaster preparedness thematic pillar ng NDRRMC. Kami po ay miyembro mula sa national hanggang sa regional level. So sa tamang paghahanda po para sa isang sakuna, kami po ay naglatag ng mga protocols na susundin ng ating mga local government units. Hindi lang po sa panahon ng tag-ulan. Meron po tayong iba-ibang protocols sa earthquake, sa volcanic eruption, sa local weather disturbances po kagaya ng habagat, at meron din po tayo sa tsunami. Ito po yung ating mga paghahanda na inilalatag po para sundan ng ating mga local government units. Maliban po doon sa ating list of protocol pagdating sa tag-ulan, meron po tayong mga inilabas na memorandum circular. Sa taong pong ito, meron tayong Memorandum Circular 2025-051 na inilabas po ng aming departamento noong May 26, 2025. Ang nilalaman po nito ay nakalatag kung ano po ang mga paghahandang gagawin ng ating local government units mula sa lalawigan, syudad, munisipyo hanggang sa barangay level po. At ito po, ang guide po nila, yung ating Operation Listo Disaster Preparedness for Manual for City and Municipalities. Likewise, meron din po sa local weather disturbances. At meron din po kaming tinatawag na Listo Sikap. Ito po yung mga susunding mga protocols din po ng ating mga local government units. Dito po sa guidelines na to, nakalatag po ang mga early preparedness actions. Wala pa man pong mga sakuna, wala pa po itong mga bagyo at habagat. Nakalatag na po ano yung mga paghahanda. Like yung mapping po, balikan nila yung kanilang mga contingency plans, i-identify nila yung mga population at risk, at i-revisit po talaga nila yung lahat ng mga contingency plan po nila base dun sa kanilang mga naranasan ng mga nakaraang taon. Okay. At tignan din po gaano ka-functional at ka-resilient yung mga emergency operation centers po natin na at ma-establish yung local incident management team po na nagtatrabaho po pagdating ng mga kalamidad na ganito. Siguraduhin po na ang evacuation centers at ang mga pasilidad nito ay napapalakas natin at in accordance po sa minimum standards po ng ating na nakalatag po sa batas. At kung sakali po, i-enforce po nila yung no-build zone sa high-risk areas po. Ito po yung mga guide ng ating mga local government units po, no? At siguraduhin na na-establish po nila yung mechanism, pati po yung partnership sa mga local, sa mga non-government organizations po natin. At yung pag-utilize po ng pondo ng yung ating LDRRM PAN, ma-maintain yung transparency at accountability po sa paggamit ng pondo. At ang pinaka-importante po sa lahat ay palakasin po yung public awareness, yung information, education, and communication campaign na napakahalaga po. At isa po dito, naglatag din ng isang kautusan po na kailangan po yung pagdating po ng ganitong mga sakuna, i-enforce po talaga yung preemptive or yung forced evacuation para po ma-anticipate natin yung adverse weather condition po. Sige po. Napakahalaga po nito na ipatupad ng local government unit yung preemptive at forced evacuation. Okay. Ma'am Larry,
Gaano karaming ilan yung mga local government units na nasa ilalim po ng inyong monitoring o supervision, if you may? Dito po sa Region 3, we have 7 provinces, 14 cities, at 115 cities plus 129 municipalities plus 3,105 barangays. Ang dami rin, dito po sa nasa ilalim po ng pangangasiwa ng DILG, meron po ba kayong pagtataya kung gaano ang porsyento ng mga ito na pwede po nating sabihin na may kapasidad, may kahandaan para pakitunguhan at naipatutupad po yung mga sinasabi ninyong kailangan ma-enforce sa level po ng local government? Ma'am, maliban sa ginagawa po naming disaster preparedness audit, sa ganito pong mga pagkakataon, meron po kaming disaster operation monitoring system na tinatawag or yung aming pong dorms na inilalabas po ng central office at minomonitor po namin yung mga ginagawa ng local government units mula sa probinsya hanggang sa munisipyo pa lang po. Kasi the barangay will be reporting to the LGU. Local level DRRM po. Ito po, tinitignan namin yung preparedness. Minomonitor po namin din to, yung presence po ng local chief executive na kailangan po nandyan siya ngayon sa kanyang sinasakupan na kailangan po nandyan. Sa ngayon po, sa pagmomonitor po namin, magsimula po ng bagyong Krising at hanggang ngayon po, nakita po namin na lahat ng local chief executive natin ay nandito at nagsagawa po ng pagpupulong sa ating Local Disaster Risk Reduction Management Council po. At yung mga preparedness po nila like yung naka-ready yung kanilang preemptive at forced evacuation, nag-o-organize sila ng mga administrative at logistical support team na monitor po namin ito sa pamamagitan ng dorms namin. At pati po yung inventory ng supplies and equipment and stockpiling po ng mga goods po ng mga local government units. Nakikita po namin na naipapasok yung datos sa aming disaster operation monitoring response monitoring system po na naka-angkla po yan sa central office namin at nakikita rin po sa NDRRMC. At nakikita rin din po namin yung kanilang response. Ang hinahanap po namin sa responses kung naka-organize na ba, naka-ready na yung kanilang search and rescue team, yung security team, yung medical team, at yung sa clearing operation na rin po. At tinitignan din po namin yung pagbibigay ng tamang informasyon ng local government units po sa mga barangay officials po. Kung nadidistribute po ito ng tama. At Ma'am Lery, noong pandemic kasi, meron mga dinidisiplinang mga barangay captains, ang DILG, yung mga napatunayan na hindi ginamit ng maayos yung mga pondo para sa ayuda. Natatandaan niyo yon nung pandemic? Kasi naalala ko, ang DILG noon, madalas kong ini-interview, pati na yung DSWD nung pandemic yan. Ngayon, ang tanong ko po sa inyo, although parang sinasabi ninyo na sa monitoring nyo, halos lahat naman aktibo at proactive sa kanilang paghahanda para po sa even before mangyari po yung habagat o dumating yung rainy season. Pero sa ngayon po ba, meron kayong disciplinary actions? Meron po bang malinaw na disciplinary action kung sakaling mapatunayan ninyo na nagpabaya o hindi nagamit ng maayos ang pondo para po sa pakikitungo sa disaster? Ma'am Lery. Ma'am, ganito po yun. Actually, wala po kaming ganong power na disiplinahin ang local government units. Ang ginagawa lang po ng DILG is we monitor the utilization of the funds. At yan po,
sinisigurado namin yung utilization ng kanilang Local Disaster Risk Reduction Management Fund po ay nakapost po sa mga 3 conspicuous places ng local government units quarterly at doon po sa portal ng DILG for full disclosure policy. As to po yung pagsasampa ng reklamo, hindi po kami nakasasampa ng reklamo. Okay. At iba po kasi yung kaso during the pandemic at saka dun sa mga regular po. Ang Okay. amin lang pong is i-monitor lang po yung utilization ng pondo. Kasi po, yung utilization po ng pondong yan ay kasama po sa aming pagtatasa sa local government units under the Seal of Good Local Governance for the provinces, cities, and municipalities, and the Seal of Good Local Governance for Barangay. Kasama po sila sa pang-criteria namin. Yun lang po yung ginagawa namin. But as to the sanction, giving sanctions po, Okay. hindi po namin yan basta-basta magagawa sa level namin unless ipag-uutos po yan ng nakakataas sa amin. So pwede po, kunyari po kung may mga, kasi yung ordinaryong taong bayan, halimbawa, nakikita natin sa Facebook, nagre-reklamo sila, meron silang mga rants, meron silang mga, sabihin na natin, sentimiento, pero gusto nilang kailangan maaksyonan dahil nakikita nila, paulit-ulit, meron silang ebidensya na oobserbahan nila sa mga nanunungkulan sa kanila. Maari po ba silang lumapit po sa DILG para po magsampa ng reklamo, kaugnay po ng mga naobserbahan nilang bagay pagdating po sa pangangasiwa ng mga nanunungkulan sa disaster po? Ma'am, pwede po silang lumapit, but however, we do not have the authority, nabanggit ko nga po kanina, we do not have the authority to give sanctions. Kanino po sila lalapit, ma'am? Pwede pong pag-administrative case po yan, lumapit po sila sa local sanggunian. Pag ano na po yan, lumapit na po sila ipal na po nila sa ombudsman kung talagang may sapat silang ebidensya para I see. dito. Okay. Ganun lang po. Kami po kasi, akala po kasi ng karamihan, pag nag-suspend ng local officials, kami po ang nagsususpend. Hindi po. Kami po ay napag-utusan lang ng proper court to serve those suspensions or removal from the office. Hindi po kami ang direktang nagpapataw ng parusa para sa suspension at removal from the office of local officials and barangay officials. Kayo lang po yung nagsiserve po ng mga notice, Opo. ano po, at Opo. ng mga Kami lang po desisyon. ang nagsusunod. Okay. Siguro po at this point in time, nagkulangan na po tayo ng oras, Ma'am Larry. Nagpapasalamat po ako sa inyo. Kung meron po kayong panghuling mensahe o panawagan sa atin po mga kababayan, ito po ang inyong opportunity, ma'am. Maraming salamat po, Ma'am Sonia, sa mga kababayan po natin. Medyo matagal-tagal pa po itong ating mararanasan nito dahil may mga nakasunod pang mga bagyo. Sana po makipagtulungan po tayo sa ating mga local government units. Kung kailangan pong lumikas po tayo kasi ito po ay para sa ating kapakanan at kaligtasan. At maraming salamat din po sa CLTV sa laging pagbibigay sa amin ng pagkakataon na maipaabot ang mga tamang impormasyon sa ating pong mga mamamayan. Maraming salamat po, Ma'am Larry, at nandito po kami katulad ninyo para labanan po ang fake news, misinformation at disinformation. Ito naman po ang papel ng CLTV 36. Maraming salamat po sa inyo. Ang pagiging matatag ng Pilipino ay dapat sabayan ng pagtutulak para sa pagbabago ng mga reforma sa sistema. Hindi lang po sa loob ng tahanan, kundi pati sa mga sistemang dapat nagpoprotekta sa atin. Ang katatagan ay dangal, ngunit ang pananagutan ay tungkulin ang bawat institusyon, ng pamahalaan, ng negosyo, ng negosyante, ng komunidad, at maging ang bawat isang individual. Kasama na po tayo doon, pati na po ang media. Maraming salamat po sa pagsama sa amin dito sa So to Speak. Patuloy kayong makinig, magtanong at makialam dahil ang usapin ng bayan ay usapin ng bawat isa sa atin. Ako po si Sonia P. Soto. Hanggang sa susunod na talakayan, magandang araw at mag-iingat po tayong lahat.
Thank you.